Yon! What's up sa inyo mga kaibigan? Today, maganda tong magiging topic ng tutorial natin, lalo na sa mga tulad ko na nag-uumpisa pa lang sa YouTube. Dahil marami akong nakikita na nagpo-post sa YouTube, sa Facebook, o sa mga GC na nagkaroon daw sila ng copyright. It's either nag-reuse ka ng content or ng music, or may nag-claim ng music mo na sa kanila daw yun. Kaya nagkakaroon ka ng copyright claim. Malaking abala ito sa atin mga katulad na YouTuber dahil kailangan pa natin i-edit or i-remove yung mismong video para matanggal yung copyright natin. Kaya ngayon, tuturuan kita kung paano makakuha ng music na walang copyright. At take note, Si YouTube ang magbibigay sa'yo ng music na gagamitin mo sa iyong mga content. Doon, meron na rin mga sound effects, background music, at iba pa. Pero bago ang lahat, kung may natutunan ka sa video na ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe at mag-bell button para ma-notify ka kapag may susunod pa akong mga tutorial. Pwede ka rin mag-comment sa baba kung ano pang gusto mong tutorial na gawin ko. Para sa susunod na content, susubukan kong gawan ng tutorial yung nais mo. Hindi ko napapatagalin, alam ko naman na inip ka na. Pero bago ang lahat, intro muna tayo.
So, dyan po nagtatapos ang ating tutorial at sana po may natutunan kayo sa video natin na ito. At kung may suggestion kayo ng mga tutorial, pwede nyo i-comment sa baba para sa susunod na content, pwede natin siyang gawa ng tutorial.